ma yan, hindi ko marinig sa
yan ang balto. Guys, no, paki-like na lang po ng aking channel na Kabayan Vlog, like and subscribe. So bago lang kasi ako guys sa aking vlog, no? Trabaho ngayon, yun na. Kaya naman ako para migil. Bigyan na priority pa. Ang hirap po yun. Ganito. Kaya ano na lang na ganito. Vlog. Bahala na. Kaya like na lang po. Like at subscribe na lang po ang aking channel, Kabayan Vlog.
Salamat.